libre si Bon. 3, bang! Ay, Mirador doon niya nakawala! Hold for 3! Bon, pangalawa. Yes! Jonah for 3! The ball! Jonah! Hindi sila Reton sumusugod! Pinaka! Reton sumusugod! Pinaka! naman ni Reton. Roger naman yun! Number 1 motivational speaker ng Pinas. Woo! Smallest man in the world. Siya pa yung nakakuha ng ano. Pangatlong triple niya, Tito Vince. Kami depensa ni Jonah doon! Hindi na po ni Jonah. Ayun na naman si Jeric. Jeric Jeric! by the way. And now, Brusco Brothers wins the game! Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Country TV. Please like and subscribe. Isang malupitang laban ang ating nasaksiyan dito lang sa The Battle of YouTuber Basketball Match. Ang laban ng 2v2 Brusko Brothers versus Motivated Billionaire o ang tinatawag nilang Super Bagyo, powered by Rendon Labador at Von. Itinanghal nga na kampyonato itong Brusko Brothers family dahil hinabol nila ang malaking score ng Motivated Billionaire. Isang mainitang laban at malupitang performance ng dalawang grupo at ito ay humakot ng napakalakas na hype sa buong YouTube sensation at sa sabong international powered by Battle of YouTuber. Sobrang init ang ipinakita nila. Gayunpaman mga idol ay isang napakagandang laro at napakalinis na laro. Although may mga siko-sikong nagaganap at mga trash talk mula sa magkabilang panig, ay hindi ito ang naging dahilan upang humantong sa pisikalan. Sa unang laban mga idol ay aakalain natin na mananalo na ang Motivated Billionaire dahil sila ang nakakaangat at iwan na iwan ang Brusko Brothers. Ngunit bakit tila ano nga ba ang nangyari at nahabol ng Brusko Brothers ang score ng Motivated Billionaire at tila nawawalan na ng shooting itong Motivated Billionaire at hinayaan nila na mahabol sila ng Brusko Brothers. Sobrang daming tira itong si Von at si Rendon Labador, ngunit paltos ang lahat. Maski ang pasa ni Rendon Labador ay paltos pa rin dahil naaagawan ito ng Brusko. Hindi natin naakalain mga idol na ang agwat ng pagkakalamang ng Motivated Billionaire ay siya naman ang agwat ng pagkatalo nito. Naiwan ang Motivated Billionaire sa score ng 26 points at naipanalo naman ng Brusko Bros sa score ng 31. Ang standing ngayon ng Brusko Bros ay 3 at ang Motivated Billionaire na dating Billionaire Gang ay 0. Isa ito sa napakaangas na laro ng The Battle of YouTuber kung saan ang mga naglalaban ay ang alamat at punot dulo ng pagsisimula ng The Battle of YouTuber, kung papaano ito nabuo at papaano ito lumaganap sa YouTube sensation at sa sabong international Battle of YouTuber. Panoorin natin ang clip na ito. Jonah, Grabe, aggressive. Jonah sumesenyas kay Jeric. Ito yung unang naglaban. Ito yung Pagkaan ng Jonah at Von. Ito yung pioneer ng Battle of No good, YouTuber. rebound by Rendon. Jeric. Jeric and Rendon. John, 1v1 against Jeric, no good. Si 1 Bon. for 3, bang! Jeric, Nagsettle ng ano. shot, no Jumpers good, si Jeric. rebound by Rendon. Okay, ito. Nagtatapatak na naman. Pangkaan yun, ha? Jonah bumabangga. Uy, hirap si Jonah. Umikot. Grabe. Wala pang Bayan sa score so far. Batibayan. Pangalawa. No good. Wala, Uy, something. Mirador doon niya nakawala. Wala. Hold for 3. Bon, pangalawa. Sino? 3 Wala. points. Ay, Von Ordoña. Ay, si Jonah Jonah for 3. babawi. Jonah is fighting for the ball. Oo. Jonah! Jonah, over. Libre. Jonah! Libre. Jonah! Libre. Jonah! Uy, nagpigil-sigil pa. No Wala, good. nice play. Reverse! Uy, sayang. Steal! Kay Rendon. Rebound ni Rendon. Grabe yung rebound si Rendon. Ginagamit yung katawan niya. Oo. Von! Over. Perimeter shot! Jeric. No Uy, good! malaka. Jonah, over. Uy. Uy, wala. Shot. 4-3. 4-3. Pangatlo na ba? No Uy, wala. good! Rendon, basket good for Rendon, yes. Uy, muntik ka mawala. Uy, grabe depensa ni Bon. Grabe na depensa si Von ngayon. Uy, muntik mawala. Jonah with the crossover. Ha? Hindi sila Rendon basta sumusugod! Pinaka! Eric! Super Uy, Jet for 3! Pinatira na 3 points. Ay, wala. Lumabas. Punti na si Jeric. For the put. Rendon Labador driving the ball. Rendon nakalusot, no good. Grabing upper body Rebound. naman ni Rendon. Grabe naman yun! Number 1 motivated
Super Jeric. Quiet game for Jeric so far. Oy! Ayun na nga! Steven Pedro. Oy! Super Jeric. Oy! Super Jeric. Oy, ang ganda ng depensa ron. Still rebound ni Super Wala Jeric. pa No rin. good. Jonah. Jonah, Driving. nice move. Oy! Euros na! Grabe naman yun! Grabe! Oy! Ayun! Grabe naman yun! Ayan. Nagkakasan Oo. na! Nice Driving. move. Oy! Euros na! Play! Good pass by Bonor Doña to Rendon! Rebound by Jonah! Kaya kinuwang reinforcement. Eh, basta Oy! naman yung same play na yun. Grabe naman yun! Bonor Doña! Rebound by Rendon! Oy, nawala. Gets to shoot! Eh, alam 8 na seconds nga to yun. shoot! Pinawian siya doon! Black Jeric! Shot! Perimeter Ito, shot! Jay. No good! Sumasagasa pinasa kay Jonah! Jonah! Oy! Oy! Sayang, no? Late addition to. Grabe namang turnaround move yun. Grabe naman, Kanya still ulit. rebound pa rin ni Rendon. Rendon Pinuputi nakikipaglalim Jonah sa nun, ilalim. Rebound by Super Jeric. Super Yun. Jeric umikot! Sa lakas. Ito, Bon, ready to over fire! No good! Jerry. Ang ganda kasi ng depensa binibigyan ng both teams. Looking Jonah for 3! No good! Jonah Ball down. for 3! Bang! Pang-apat na ni Bonor Doña yan. 20! Oh, naman Ball down. for 3! Bang! May run na gagawin. May comeback. Kailangan makakonvert si Jonah rito. Jonah at Bond Oy. medyo nagkakainitan Oo. na sa ilalim ng floor. Sa ibabaw ng floor, Jonah! Grabe naman yung big step ni Brusco Ball Bros. for 3! Challenge. Na-challenge siya ni Rendon! In-isolation si Rendon. Rendon. Extra pass to Bon. 2 seconds. For Buzzer 3! beater. Ay, No wala. good! Jonah gets mo. Oy! Loses the ball. Jonah. Oy! Jeric sumubok! Nalibre na bagya, pero Grabe wala. naman yun! Sayang. Grabe yung depensa ni Rendon doon. Hinabol ni Rendon Bond yun. for 3! No good! Ito, rebound. Offensive rebound. Siya niingi. Ay, na naman. Oy! Mindstep na naman yun! By Jonah. Ren Jacob. Ratio niingi. Ay, na naman. Mindstep! Dalawa na. Ni Rendon! Ada. Oy, na Oy! naman. Oy! Grabe Dalawa naman na ni Jeric lang. doon! Music na po. Oy! Jeric. Jeric naman, grabe naman Oy, yun! tip in. Eto na, Jeric. Jeric! Operation. Yes! Motivated billionaire para manalo rito. Ayun na naman si Jeric. Jeric by the way. And now, Brusko Brothers Yes. wins the game! Come from behind. Woo! 32-26! Woo! Grabe! What a run! And what a finish! Nagustuhan mo ba ang video na ito ay baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga video na kagaya nito. Maraming salamat!